What's up sa inyo mga bagang? Nandito na naman po tayo ngayon sa bagong episode. Yes! At syempre ngayon po ay magkakaroon tayo ng isang matinding unboxing. Yes, unboxing po. Kasi nakaraan, umorder po ako dun sa may SHOPEE. Tapos, ngayon dumating na siya. Ito na. So, ito po siya. So, ngayon, bubuksan po natin eh. Excited po talaga ako. Kasi, is parang isa sa mga trip ko to. Dati pa rin. Nung nakita ko ng ganito dati, sa try ko, sabi ko gusto ko magkaroon din. So, yun. Tignan natin to ah. Ching, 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 ching. Ang bongbong. So, ito na siya. Yes! Nakuha ko na. Ang ulad si phone, rig? Phone rig. So, para saan to? Actually, para to sa mas magandang hawak mo para sa camera mo, sa cellphone mo, para maayos yung pagkuha mo ng video. Pag ititut mo ganyan, up and down. Yes. So, yun. Kasi di ba medyo mahilig na akong mag-collect ng film, tapos mahilig na rin po ako mag-edit, tsaka magbigyan mga kung ano-anong angle para doon. So, ito yung pinakagagamitin natin na doon. Yes! Improving na tayo. Oh my God! Dati, nahiram ko lang to nung Science Expo. Unang Science Expo na gumawa ko ng video. Ito yung ginamit ko. Nahiram ko dun sa katrabaho ko, sa asawa ng katrabaho ko. So, kung gusto mong panood yung gawa ko na may halong ganito, yun po yung Science Expo 2018 yata yun o 2017. Hindi ko alam eh. Tapos, basta tignan nyo na lang dun sa video. Tapos, ayun. So, magagamit ko na ulit siya. By the way, meron ulit Science Expo magaganap ulit. So, gagamitin ko na siya para dun. At the same time, syempre, nakita nyo naman yung montage kanina, power na power. So, paano pa siya gamitin? Nakita nyo na rin doon kung paano. So, yung sample nun. So, ayun! At syempre, hindi lang yun. Kasi kasabay nung unboxing natin, meron na rin akong wireless na keyboard. Yes! Improving talaga. Pero ito, power to. Kasi, wala yung magkano bili ko. Marami nagsasabi mahal to eh. Pero, bibili ko lang to ng 150. Yes! 150 po to. Bluetooth keyboard po to na nakakatuwa lang. Bakit? Kasi nga, ang murang-mura lang yan nabili ko. Bakit? Saan ba nabili? Sa ukay. Oo. Hindi ko nga alam kung gagana eh. Pag uwi ko, nas-tinry ko, ayun, nag-work naman siya. Usually kasi mga appliances doon, hindi mo alam kung gumagana or not. So, maganda na gumana naman siya. At lahat ng keys functioning. So, yun. May keyboard na ako sa sira kong laptop. Yes, sila po yung laptop ko. Yeah. Ayan. Yung ginagamit ko laptop, sira na po yung keyboard niyan. So, kung ano-anong keyboard yung ginagamit ko,
nanghiram ako. At ngayon, yay! Meron na akong wireless keyboard. Salamat ukay-ukay sa pag-sponsor ng aking maywagang keyboard. At dyan po nagtatapos ang makabuluhan na namang oras na kinuha ko sa inyo. At dito po ulit, so, yun po, no? See you next time ulit. See you sa susunod na video ko. For now, that's it for today. Goodbye.